yung version ko ng minced pork omelette. Ang mga ingredients ko ay bawang, cheese, tapos yung minced pork nilagay ko na sa itlog na binate. Yan. Tapos ni-slice ko yung cheese. Lagay mo sa pan ng oil. Lutuin mo na muna yung iyong bawang. Lagyan ng konting asin. Pagkatapos, ilagay mo dun sa mixture ng minced pork. Lagay mo na rin yung cheese. Tapos, halo-halo mo ito. So, pagkahalo mo ng mabuti, ready ka na magluto. Dito, makikita mo na piniprito ko na siya. Kailangan i-flat mo siya para maluto ng mabuti. Tapos, tansyahin mo lang kung okay na siya bago mo siya ilipat sa kabilang side. Kasi yan, pag hindi mo kasi tinansya yung oras, pinaliktad mo na, minsan makalat yung itsura. Tapos yan na yung final product, torta.